Pesos po na galunggong, tumpok. At ang presyo ng mga per kilo ng hipon 350 at meron din po 320. Presyo po ng mga buo ay 240. Ayan no, buong buo po no na espada 240 na per kilo. Ayan po yung mga tinumpok sa halagang 100 pesos na bangus pandaing at meron din po tilapia. 40 pesos na lang po. 40 lang, 40. Ang tumpukan po dito ay 100 pesos, 120 per kilo, 100 pesos sa mga tumpukan at talagang sulit at murang-mura po ang bentahan. Ito po yung isdang malakapas sa halagang 50 pesos. Dalagang bukid, 50 pesos lang po na inyong mabibili at sulit ulam na sa iyong pamamahay. Boss, magkano kilo? 150 po sa per kilo ng isdang tulingan. Ito, magkano tong isdang dorado mo? 150 din po ang per kilo, no? 120 per kilo. Boss, good morning po. Magkano yung talakitok per kilo? 200 pesos na per kilo ng talakitok. Bangus, dagupan. Yan po yung mga presyo na kada piraso na kanilang ibinebenta sa ating mga mamimili. Po kasi dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, yung kanilang mga ibinebenta may mga presyo na inyong mabibili. Torsilyo lang po natin dito ay 140 per kilo. Dorado 140 rin po. So yan po yung mga latag po nila, no? Kuya Warren, magkano presyo ngayon ng mga labahita mo? 180 na per kilo ng labahita. O ganyan kalalaki po yung mga latagan ng labahita. 180 rin. Ngayon, yung presyo ng kanilang latag ng mga isdang bato na mabibili po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dalagang bukid din po na bilog, 150 ang per kilo. 160. So yun po yung presyo, no? 160 po sa per kilo. So marami sa atin. Magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at tayo po ay mag-a-update ng kanilang mga presyohan, nalatagan ng mga murang presyo ng tumpukan dito po sa Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na makapag-update o maiikot kayo dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Update na natin yung kanilang mga latagan dito na murang-mura at sulit na sulit ninyong mabibili. May shoutout ka ba? So yan po yung mga mamimili po, no, na tumatangkilik po ng kanilang mga latagan ng kanilang mga isda na inyong mabibili sa murang halaga. So dito ang tinumpok na po na dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo ay 100 pesos lang po. Per kilo dito na mga tulingan 160. 100 pesos po sa isdang papakol. Tumpukan ay 50 pesos lang po, no, na galunggong. Ito po yan, 50 pesos lang po. Ayan, 50 pesos po na galunggong, tumpok. At ang presyo ng mga per kilo ng hipon 350 at meron din po 320. 100 pesos may tumpukan din po na inyong maihahalo sa inyong lutuing gulay. O pwede rin kayo magsigang na inyong mabibiling mga hipon. Alright, so yun po yung update natin ng kanilang mga latagan dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Wala na tayong inabutan na malaking yellowfin tuna at sold out ang kanilang latag. So sumasalubong tayo sa karamihan ng mga mamimili na nag-iikot dito sa Malabon Fish Market. So may mga tumpukan din po dito sa halagang 100 pesos na mga isdang espada. So ang presyo po ng mga buo ay 240. Ayan, no, buong buo po, no, na espada 240 na per kilo. Ayan po yung mga tinumpok sa halagang 100 pesos na bangus pandaing at meron din pong tilapia.
So presyo ng mga galunggong tinumpok po sa halagang 40 pesos na lang po. 40 lang, 40. Ang tumpukan po dito ay 100 pesos. Yan po yung mga isdang matang baka. At ang gulyasan po ay 120 per kilo. 120, 100 pesos sa mga tilapiyang Batangas. Ito po yung mga kada piraso, no? Na ang kanilang latagan ng mga bangus. Ay, sila po ang away na. Ito naman po yung mga burot galunggong sa halagang 40 pesos na lang po na tinumpok. Ay, bagay! Ayun, shout out sa'yo, Pogi. Ito naman po yung mga presyo ng gulyasan, no? 120 per kilo, 100 pesos sa mga tumpukan at talagang sulit at murang-mura po ang bentahan. At maghapon na ulam na ng iyong pamilya. 50 pesos po sa mga galunggong sa hindi masiselan. Ayan po. Galunggong tinumpok sa halagang 50 pesos. May mga dalagang bukid din po at isdang malakapas. Ito po yung isdang malakapas sa halagang 50 pesos. Dalagang bukid, 50 pesos lang po na inyong mabibili at sulit ulam na sa iyong pamamahay. Ito mga tulingan at matambaka, no? Galunggong. So yan po yung mga latagan na nakikita po natin sa ating pag-iikot dito sa Malabon, Tumpukan. At kasama na rin po yung halumahan. Magkano per kilo ng tulingan? 160 sa per kilo ng mga isdang tulingan. Tumpukan ng galunggong ay 50 pesos. So tuloy-tuloy lang po ang ating pag-update. Shoutout po. So nandito tayo na marami tayong mga nakikita na masugid nating mga manonood na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At nakita natin yung mga sumusubaybay, no, na bumabati sa atin na nakakasalubong natin dito sa kanilang pamimili. Dahil sila ay nag-iikot, naghahanap din po ng mga murang presyo na mabibili sa Malabon Fish Market. So ito po yung mga galunggong na tinumpok sa halagang 50 pesos lang po, no? Napakadami, oh. 50 lang, te. Sariwa, te. Galunggong, paksi. So dito po yung mga presyo ng tinumpok na kabase at malakapa sa halagang 50 pesos din po na inyong mabibili. So swabe, sulit at may ulam ka na maghapon sa iyong mabibili dito ng mga isda. So tulingan po natin, no. Ito pa burot galunggong. Rico, paksi, 50 lang. Boss, magkano kilo? 150 po sa per kilo ng isdang tulingan. Ito, magkano tong isdang dorado mo? 150 din po ang per kilo, no? Ng isdang dorado. So marami pa rin po ang mga tinumpok. Kung i-compare po natin sa ating pag-iikot kahapon dito sa Malabon Fish Market, ay talagang ibang-iba ang kanilang mga latag ngayon dito, no? Mas marami ang latag nila dito na inyong mabibili at sulit. Mas dumami ang bentahan po ng tumpukan. So, pusit po natin dito ay 240 per kilo. 50 pesos po sa mga tumpukan po ng galunggong. Tulingan ay 100 pesos tumpok. So yan po yung mga update natin dito sa Malabon Fish Market ng kanila tumpukan. Update natin dito yung mga presyo. Ito po yung mga malalaking talakitok, may salmonete. 130 po sa mga per kilo ng ating torsilyo. Papakol po natin ay 120 per kilo.
Boss, good morning po. Magkano yung talakitok per kilo? 200 pesos na per kilo ng talakitok. Ang espada, 220 ang per kilo, no? So, yun po yung mga update natin ng kanya mga latag dito. Ito mga tinumpok, 100 pesos na lang. Piso, 100 pesos sa mga tinumpok na bitilya. So, yan po yung mga presyuhan ng kanyang latag ng isdang bato. Boss, thank you. Salamat. Sa lubong ko. Presyo ng mga pandaing na bangus ay sa halagang 140 per kilo. So medyo binibilisan na po natin ang ating pagbablog dahil sa dami na po ng tao, no, na dumayo dito sa Malabon Fish Market. Kaya yung mga update natin ay talagang sulit na rito sa Malabon. So yan po yung mga latag sa halagang 50 pesos. Yung mga tulingan po natin ay 140 na per kilo. Yung mga tumpukan po ay 100 pesos. So wala tayong nakikita dito mga bangus na 3 piraso, no? Yung mga sakto ang size ng bangus. So ngayon 2 piraso po ay 150 po ang tumpok. So sa updated natin dito sa Malabon, tumpukan ay talagang mura at sulit ang kanilang mga latagan dahil sa 50 pesos lang po ay mayroon na kayong maiuulam at talagang 50 pesos mo may halaga rito at mapapakain mo na ang iyong pamilya dahil kung naghahanap ka ng mas mura po ninyong mabibili ang mga latagan po dito. So dito na tayo sa kabilang side ng mga bentahan po ng mga isdang bato, no? So yan po yung mga isdang bato na nakikita nyo po. Yan po yung mga gaya ng mga parrot fish, bubuli, lapu-lapu, dalagang bukid, bangus, dagupan. Yan po yung mga presyo na kada piraso na kanilang ibinebenta sa ating mga mamimili. So yung tambakol po dito o gulyasan ay 140 lang po na per kilo. So yan na ang mga magagandang latagan na inyong mabibili at sulit, no, sa mga presyuhan. So yung mga isdang batali po dito ay 120. So kagandahan lang po kasi dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, yung kanilang mga ibinebenta may mga presyo na inyong mabibili. Torsilyo lang po natin dito ay 140 per kilo. Dorado 140 rin po. So yan po yung mga latag po nila, no? So shout out sa ating mga kababayan na manonood at mga kababayan na lagi po nagtatanong kay Boss Lando Explorer. Yung lugar po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, ito pong kahabaan nito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Paki-waste na lang po kung kayo po ay mga nakamotor o naka 4 wheels, no? Doon po sa may SM Save More po, doon po yung mga paradaan po ng 4 wheels. Hindi lang po natin alam kung magkano po yung parking fee. Yan po yung mga galunggong na balsa. Ayan. 140 galunggong, 140. So, salmon. Ang ating salmon dito na kanilang bentahan, 150. Yan po yung local na salmon, no? Nadaan na ka dito kayo, Warren? Si Tarduns TV. Ayan, mga sagisi tsaka dalagang bukid. Kuya Warren, magkano presyo ngayon ng mga labahita mo? 180 na per kilo ng labahita. O, ganyan kalalaki po yung mga latagan ng labahita. 180 rin? Ngayon, yung presyo ng kanilang latag ng mga isdang bato na mabibili po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. Ayan, magaganda mga latagan po, no? Ito yung mga dalagang bukid din po. Na bilog, 150 ang per kilo. 160. So, yun po yung presyo, no? 160 po sa per kilo. So marami sa atin na talagang dumarayo talagang nagtatanong sa atin kung saan ang patungo o saan papunta ang lugar nitong Malabon Fish Market. Meron pang bumababa para lang maghanap po dito, no? Dumayo pa yan dito sa bayan po ng Malabon para maghanap ng mga presyo at mura na mabibiling seafoods.
So dito po sa mga presyo ng ating lapu-lapu ay ayan. Say magkano po presyo ng lapu-lapu? Presyo niyan talaga. Mm. 200. Ngayon, 160 na lang. Ayun, no, 160. Mababa na yung presyo. And torsilyo, 120 lang po. Tapos sagisi, 120. So, bumababa po yung mga presyo, no, ng mga isdang bato dito na mabibili sa Malabon Fish Market. Noong mga nakalipas na nag-iikot tayo dito, medyo ang paggalaw ay napakataas. Pero ngayon, unting-unti nang bumababa ang bentahan po ng isdang bato. So, yung bubuli dito ay meron din po. 140 na lang po yung per kilo. Dito talaga ay makakasulit, sigurado ka na, no, sa mga mabibili nyong mga latagan ng mga isda. Ate, salamat po. Thank you po. So dito tayo sa mga presyo. Sa mga presyo naman ng mga gulay. So hindi natin masyado naikot pa yung ibang lugar, no. Dito sa Malabon, Tumpukan. Ito po yung mga presyo ng kanilang mga latagan, no. May 50, may 20, may kamatis din po dito 20 pesos, no. Yan po ay mga sulit balot na nakaripak na po na mura nyo na po mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kuya, shoutout po. Good morning. So 60 pesos po yan, isang bote po ng suka. So puro malalaking botelya na po yung nakikita po natin dito. 60 pesos na kuya na. Wala na malit, ubos na ubos, sold out. Kuya, salamat po. Thank you. Ayan, mga 20 pesos din po, no, na mga kamatis. Talagang murang-mura po yung mga bentahan po nila sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayan. So mga tinumpok na po dito sa halagang 20 pesos. So makakasulit ka talaga sa mga mabibili mo, no? So wala yung kaibigan natin dito na nagbebenta sa may bandang dulo na utol ni Lodi rito. Ang asawa kasi ay may sakit. So shout out, pagaling ka, Gandara. Alright, so nakapag-update na tayo sa ating mga nakitang latagan dito sa Malabon, Tumpukan, no? Talagang sulit yung kanilang mga latag. At talagang murang-mura po ninyong mabibili. So anyway, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Shout out sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay. At sa mga kababayan po natin at sa mga nagko-comment, salamat po sa inyong lahat. Bye bye.